doon po sa nangyaring pagdagsa ng mga tao kanina, ang sinasabi po nila, tulad ng nabanggit ni Mela, hindi raw sila makakalabas, hindi sila makapagtrabaho, hindi sila mabibigyan ng ayuda. Hindi ko kaya may matitrace natin ito do sa messaging kasi po sa mga talk to the people halimbawa ng Pangulo, ang lagi niyang sinasabi pag hindi kayo bakanado, huwag kayong lalabas, ipapa-escort ko kayo sa pulis pa uwi. Hindi ho kaya dito nag-ugat ito? I don't think so. No? Tingin ko po may mga nagpapakalat talaga ng fake news. Meron po talagang walang matinong ginagawa sa buhay nila. Ewan ko ba ba't hindi pa sila ma-COVID. No? Pero anyway, wag po kayo maniwala sa fake news. Kaya nga po patuloy po ang serbisyo ng lahat ng government communication na entities dahil importante po sa panahon ng pandemya, sa panahon ng lockdown, malaman ninyo ang katotohanan. Wala pong mga katotohanan yung sinasabi na kapag walang bakuna, hindi makakakuha ng ayuda at hindi makakalabas ng bahay. Unang-una, lahat po tayo dapat wag lumabas ng bahay except para kunin ang ating mga necessities at except po kung tayo po ay authorized persons outside the residence. So it does not matter po kung kayo bakunado o hindi at the time of ECQ, homeliners lahat dapat.